Hi guys! Gusto niyo ba ng ice cream na hindi masyadong matamis pero masarap? Tara, samahan niyo ako. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa nito. Sa reseping ito, nakagawa ako ng tatlong 900 ml na ice cream using 390 grams of mango condensed milk, 1 liter whipping cream at syempre hindi mawawala ang 2 buong mangga. So, ito yung mga kakailanganin natin. So, dito gumamit ako ng 1 liter ng whipping cream. So, gagamit tayo dito ng mixer or kung wala kayong mixer, pwede kayong gumamit ng whisk para lumapot or maging foamy ang ating cream. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, ay huwag niyong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. So dito, tuloy-tuloy lang kayo sa pag-mix ng ating cream hanggang sa lumapot na siya at nakikita nyo na nagiging foamy na ang ating cream. Pwedeng pang negosyo at swak sa budget ninyo. So dito isusunod natin ang ating mangga na gumamit lang ako dito ng manual chopper. At syempre isunod nyo yung mango condensed milk. So, ang gagawin nyo lang dito ay imimix nyo siyang mabuti. So, ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa pagmix para makita nyo yung color ng ating mangga. Then, isinalin ko siya sa malaking lalagyan kasi masyadong marami yung ating nagawang cream. So, tuloy lang tayo sa pag-mix. Itong recipe na to ay masarap at hindi siya ganun katamis at hindi nakakasawa. At lastly, naglagay ako dito ng mangga na hinati ko lang sa maliliit. So ayan, haluin nyo lang siyang mabuti. Para pag sinalin natin siya sa lalagyan, ay sakop na sakop yung mga manggang nilagay natin. So, ito yung mga container na ginamit ko. 900 ml yung size niyan. Ilagay lang natin siya sa lalagyan. As you can see, hindi naman ako gumamit dito ng food coloring. So, natural lang talaga yung kulay niya. Kaya, nakikita nyo na medyo maputla. Pero, yung lasa niyan ay talagang mangga. At
sobrang sarap. Kitang-kita nyo naman na napaka-foamy ng ating ice cream. So, ito na yung ating dalawang 900 ml na ice cream. At syempre, meron pa akong isang lalagyan na pahaba. Yan, 900 ml din yung size niyan. So, sa recipe na to, nakagawa ako ng tatlong 900 ml. And then, kung gusto nyo siyang inegosyo, i-multiply nyo lang yung mga ingredients na gagamitin ninyo. So, ito na yung ating ice cream na pinalamig na natin overnight. Itatry na natin siya. Yung ice cream na to, hindi mo siya makikitang nagki-crystallize, yung parang yellow. Kasi, itong ice cream na to talagang swabing-swabe. So, ayan yung ice cream natin. Ice cream mangga na sobrang sarap, malinamnam at murang-mura na swak sa budget ninyo at kayang-kaya nyo siyang gawing pang negosyo. Ito na ang ating mango ice cream. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!